Okay, so our lesson for today would be about probability. So, ayan. So, alam naman natin na kapag nanonood ng video paulit-ulit for effective learning, get your calculators and have a pen and scratch paper with you para makasunod po sa ating discussion. Okay, so simulan na natin, di ba? Objectives pala muna. Sorry, masyado ako na-excite. So, by the end of this lesson, again, dapat matutunan na natin kung ano ba si probability and understand what is sample space, and then we should be able to apply the laws of probability. Probability. Yan. So, simulan na natin. Ayan, finally, no? So, ano ba muna yung probability? So, saan ba siya ginagamit? So, yung probability daw, it is to be used to describe the likelihood of an event to happen. It deals with events that occur by chance. It is used in gambling and insurance. So, pag probability, tas naiisip ko likelihood of an event to happen. Tapos, occur by chance. Di ba parang pwede mo yung ma-relate kay crush mo, no? Pag itatanong mo, so, crush, gusto mo ba ako? So, ang tanong, ano yung probability na sasagot si crush na? Oo. So, again, yun nga, probability, it's like gambling, no? And then, it is also used to compute our sa mga insurance natin. So, yan yung tungkol sa probability. Pero para mas maintindihan pa natin, tignan natin yung mga susunod na slides. Okay. So, sabi, para daw makompute natin yung probability, it is the total number of possible outcome tsaka total number over total number of ating sample space. So, ano ba muna yung possible outcome at tsaka yung ating total number of sample space. So, para maintindihan natin, gumamit tayo ng isang coin, no? So, sa coin, ano bang meron sa coin? O, kunyari, ayan, may coin tayo. Tapos, meron tayong tinatawag na head. Tapos, yung sa likod niyan, diba meron tayong, so, may tail doon. So, ngayon, para malaman natin yung probability dito tungkol dito sa coin, so, alamin muna natin yung total number of sample space. So, anong ibig sabihin ng sample space? So, ibig sabihin, kapag flip ko itong coin, ano ba yung mga total, yung mga lahat ng possibility na pwedeng lumabas. So, di ba, pag nag-flip ako ng coin, ano lang ba yung pwedeng, ano ba yung mga pwedeng lumabas? Okay, so, pwede siyang maging head. Okay, yung sa unang, pwede siyang maging head, na kaya pwede siyang maging tail. Okay, so, bibilangin ko to, 1 and 2. So, ibig sabihin, yung total number of sample space natin, ayun na, no? Kasi pwede siyang maging head, pwede siyang maging tail. So, it is 2. So, yung ating sample space ay equals to 2. Okay. So, ano naman tong total number of possible outcome? So, pag total number of possible outcome, for example, hinihingi ko sa inyo, ano yung probability na head yung lalabas? So, tignan natin dito sa ating sample space, no? So, ano ba yung, so, ilan ba dito sa ating sample space yung na head yung lalabas? So, syempre, kapag nag-flip ako ng isang coin, so, ang pwedeng lumabas ay head or tail. So, kung head yung lumabas, it is 1/2. So, pag nag-flip ako ng coin, ibig sabihin, 50% pwede siyang maging head, 50% pwede siyang maging tail. Okay, so medyo nakakalito pa siguro, no? So, kunyari, ganito na lang, tinanong ko kayo, nagtanong kayo kay crush, no? So, ano bang pwedeng isagot ni crush? 'Di ba? Pwede lang naman isagot ni crush, yes or no. So, ito yung ating sample space. So, kapag sumagot si crush ng yes, so, syempre, meron tayong probability na sasagot si crush ng yes. Okay, 50% or 0.5. Pero, syempre, hindi lang naman yes yung pwedeng isagot ni crush, diba? So, pwede ring, meron din tayong 50% na pwedeng sumagot si crush ng no. Okay, so, yan yung ating probability, no? Total number possible outcome over total of number of sample space. So, paano naman kung may ibang sagot pa pala si crush? Kunyari, sinabi niya, yes. Meron tayong yes. Meron tayong no. Or, maybe. So, kapag tinanong natin si crush, ibig sabihin, meron tayong tatlong, meron siyang tatlong pwedeng isagot. So, yung total numbers of space niya ay, ayan, number 3. So, syempre, isa lang naman yung pwedeng isagot ni crush. Pwede yung yes, pwede yung no, or pwede yung maybe. So, yung possible outcome natin, so, isa lang yung pwede niyang isagot. So, therefore, yung probability niya ay
1/3. Or yung probability niya na mag-yes, yung probability niya na mag-no, 1/3 din. So, 1 out of 3. So, probability niya na mag-baby is 1/3 din. So, medyo nakakalito pa siguro, pero try natin dito sa mga susunod na example, no? So, ano pa ba yung susunod nating example? So, for example, let's say we have a dice. Okay, so, yan, may dice daw tayo. Kunyari, dito may 1, may 3. Ano ba? Hindi ko alam yung itsura ng to, nakalimutan ko eh. Pero, yan, may 3. Okay. So, syempre, yung ibang sides niya, meron pa tayong 4, 5, tsaka 6, diba? So, sulat ko na nga rin. Kunyari, meron pang 4, meron pang 5, tas meron ding 6. Okay. So, kapag sa dice, for example, nag-roll ako ng dice. So, diba, ang pwedeng lumabas kapag nag-roll ako ng dice? Pwedeng lumabas si 1, pwedeng lumabas 2, pwedeng lumabas si 3, pwedeng lumabas si 4, pwedeng lumabas si 5, pwedeng lumabas si 6. Okay, so walang makakapagsabi kung ano yung lalabas exactly. Pero kapag nag-roll tayo ng dice, alam natin na meron tayong 6 na possible outcome. So yun yung ating sample space. Okay? So pag sinabi ko ngayon na ano yung probability, what is the probability na ang lalabas ay, okay, 1. So kung 1 ang lalabas, so syempre bibilangin natin yung ating probability. So, it is the total number of possible outcomes. So, kapag nag-roll ako ng dice, isa lang naman yung 1 dito, diba? So, 1 lang yung chance niya para out of 6. So, kung ang probability na lalabas si 1 ay yung ating total number of possible outcome, it is 1. Bilangin natin, syempre, isa lang naman si 1. So, total number of ating sample space. So, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, it is 1 over 6 or okay. 1 over 6 is equal to 0.167. So, ganun din, no? What is the probability na ang lalabas ay 2? So, isa lang din naman yung chance na lumabas si 2, diba? Out of 6 na ating sample space. So, probability of 2 is equal to 1 pa rin. Kasi 1 lang yung chance niya. Ito. 1 lang yung chance niya out of 6. So, kailan magiging 2 yung chance nito? Ni 2, no? Okay. So, anyway, for example, kung gusto nyo na maging dalawa na yung chance ni 2, so, syempre, dapat kailangan gumamit tayo ng dalawang dice. So, kung dalawa na yung dice natin, okay, meron ulit tayong isang dice. So, kapag nag-roll ako ng isang dice, tapos nag-roll ako ng isa pang dice, so therefore, yung chance na yung mga chance na pwedeng lumabas, pwede ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ito yung chance ni unang dice, yung mga total number of sample space niya. So, ito yung chance ng total number of sample space niya. So, ibig sabihin kapag niroll ko tong dice na to, pwedeng lumabas ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ganun din kapag nag-roll pa ako ng isang dice, ang mga pwedeng lumabas na number ay 1, 2, 3, 4, 5, at saka 6. So, kapag tinanong ko ngayon, what is the possibility or probability na ang lalabas na number ay, for example, 4. So, since dalawa na yung dice ko, so una, sabi yung probability daw is the total number of possible outcome or over the total number of sample space. So, ilan ba yung possible outcome na pwedeng si 4 yung lumabas? So, pwedeng 1, tsaka 2. So, binilang lang natin. So, ibig sabihin, meron tayong dalawang total number of possible outcome. So, bilangin naman natin yung total number of sample space. So, ilan ba yung ating total number of sample space? So, bilangin lang din natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, yun po, no? 2 out of 12 or it is equal to 1 out of 6 pa rin yata, no? So, yun. 0.167 pa rin. Pero yun lang, yung pinapakita ko lang na it is the total number of possible outcome over total number of possible space. So, ayan, no? Okay, so ano pa bang example ng probability? So, pwede rin natin gamitin, for example, yung ating mga cards. So, kasi yung kapag mga cards, yung mga deck, lagi nga nagagamit na example sa ating probability. Kasi nga, una, di ba, sinabi dun sa ating
slide na yung probability daw ay nagagamit para sa gambling tsaka sa insurance. So, yan, yung mga dice, yung mga cards, tsaka yung mga deck, for sure, yan po yung makikita natin siguro sa ating quizzes, no? So, dapat kabisaduhin or malaman na natin by nature na sa card or sa isang deck, meron tayong 52 cards sa isang deck. So, alam naman natin na may, for example, may 4 na queen, di ba? Tapos may mga 4 din na king, syempre, jack, or kung ano-ano pang mga, ano ba? Mga, yun, yung queen, yung mga jack, yung mga spades, clover. So, alam natin na sa isang, di ko alam yung tawag, sa isang suit. Suit ba yun? Parang may 13 na mga ace, no? So, tama ba? 13 times 4. 13 times 4. Okay, tama. Kasi kapag ito ay, di ba, mayroon tayong 13 na ace, or meron ding, syempre kung gusto nyo 26 na black, okay, kung black yung gusto nyong kunin, or alam din natin na may 26 syempre na mga red doon, kasi yun yung ace plus diamond. Diba? So, ibig sabihin, kung may 13 tayo na cards na ace, so may 13 tayo na cards na diamond, so meron tayong 26, may 26 yung total number of possible outcome, na meron tayong 26 na red cards. Okay, so ganun din sa black, meron tayong 13 na clover ba yun? Tsaka merong 13 na, so ano bang tawag doon? Isa-search ko. Nakakainis. Jack? Hindi. Jack is, dito yun eh. May 4 din tayong jack, may 4 na king, may 4 na queen. So, yun yung mga kailangan natin kabisaduhin sa ating deck. Okay, so kapag sinabi ko na what is the probability na makakakuha tayo ng queen, okay. P of queen. So, probability is equal to total number of possible outcome over total number of sample space. So, ano ba yung possible outcome na queen yung lalabas? So, meron tayong 4 na queen. Yun yung diamond. Yun yung, meron tayong 4 na queen. Is namely yung diamond. So, meron tayong heart, half queens. Tas meron din tayong, wait nga lang, isa-search ko na, di ko talaga alam. Di ako nagbabarahay. Card deck. Wait. Card deck. Ano bang pangalan yun? Ayun, clubs, tsaka spades. Tama naman yata yung nasabi ko, no? So, meron tayong club, tsaka meron tayong spade. So, tigi-isa yan, no? 1 na queen, 1 na queen dito, may 1 na queen, tapos may 1 na queen ulit. So, kung bibilangin natin yung total number of possible outcome na queen yung lalabas, so, bibilangin lang natin. So, 1, 2, 3, 4. So, yung total number of outcome natin is equal to 4. So, probability is equal to total number of outcome all over the total number of sample space. So, ano ba yung sample space natin? So, ibig sabihin, sa isang buong deck, yun yung ating sample space, meron tayong 52 na cards. So, therefore, yung ating sample space is equal to 52. So, yung probability na queen yung lalabas is equal to 4 divided by 52 or 1 over 13. Okay, is equal to 0.0769. So, yan po yung ating probability. Total number of possible outcome all over total number of sample space. So, bibilangin mo lang yung pwedeng, yung parang selected natin, yung group lang, yung part lang ng group, over dun sa total number of ating population. Parang ganun po yung lumalabas dito sa ating probability. Okay? So, yun. Anyway, may 3 method po tayo para mag-solve ng probability. Yung una, yung classical method. Yung pangalawa, empirical method. Tapos yung pangatlo ay subjective method. So, pare-parehas din naman sila na yung probability is equal to total number of possible outcome all over total number of possible of sample space. However, meron lang tayo mga conditions na kailangang i-meet. Okay, so for example, dito sa classical method, yun lang yung ginagawa natin, no? Pinakita lang na ang tawag dun ay, okay, classical method. So, yung ginagawa nyo, sinasabi lang yan na, uy, classical method yung ginagawa mo. Okay, so meron daw, basahin natin yung ating mga additional problems. So, meron daw card. So, meron tayong card
is drawn from an ordinary deck. So, find this probability. So, find the probability of getting a jack. Okay. So, ano po ba yung total number of possible outcome natin? So, meron lang tayong 4 na jack. So, yun yung sa diamond, sa heart, sa club, tsaka sa spade. Okay, so meron tayong 4. So, ano po yung total number of sample space natin? Kung ilan ulit yung baraha sa buong deck. So, therefore, it is 52. So, yung probability daw na jack yung makukuha natin is equal to 4 over 52 or 0.0769. So, medyo nakukuha na siguro, no, na yun nga, total number of possible outcome over total number of possible sample space. Okay, so, yan po yung ating letter A. So, ang bilis lang, no, diba? Ang dali lang. Nabura pa. Dali lang. Kung may tanong, wag mahihiyang magtanong. Okay? So, okay, letter B. What is the possibility of getting the 6 of clubs? So, okay. So, pwede daw na 6 as pwede ring club. Pero, syempre, isa lang naman yung ating 6 at isa lang naman yung ating 6 na club sa buong baraha natin. So, therefore, the possibility na makakuha tayo ng 6 na club, syempre, isa lang naman yung ganong klaseng baraha, diba, sa buong deck natin. So, it is, yung total number of possible outcome natin, yun ay 1 over yung total number of sample space natin. Merong buong 52 na baraha sa isang buong deck. Okay, so 1 over 52 is equal to 0.0192. Okay. So, so yung susunod naman natin, what is the possibility daw na sa isang deck natin makakuha tayo ng 3 or a diamond, no? So, paano yan? So, kung meron tayong P, 3 or a diamond. So, 3 or diamond. Okay, so, paano ba yan? Ilan muna yung diamond natin? So, meron yung 13, di ba? Tama ba? 13 na diamond. Okay. So, meron tayong buong 13 na diamond. However, so, paano ko ba i-explain? Dun sa buong 13 na diamond na yon, di ba, kasama na sa isang buong, sa isang buong, ano ba yung tawag dyan? Uri? Okay. 13 ranks in each. So, sa isang rank na to, di ba kasama na dito yung ating isang 3. So, therefore, kailangan pa nating i-plus yung 3. Kasi, meron pang 3 na hearts. Tapos, meron pa tayong 3 na spade. Tapos, meron pa tayong 3 na club. So, yung 3 na diamond, nandito na yung 3 na diamond. So, that's why, hindi na 4 yung ating ginagamit dito sa part na to. Kasi kung 4 na 3 pa yung idadagdag natin, di ba nandito na nga siya sa buong 13 na deck. Kasi sa buong 13 na rank. Okay, so, yun kasi dito na siya. So, yun yung ating total number of possible outcome. Okay, so yung total number of possible space. So, syempre, ganun pa rin. Sa isang buong deck, meron tayong 52 na baraha. So, therefore, it is equal to 16 over 52. So, ayan po, 0.307. So, syempre, kung dumadami yung cards natin na gusto mong kunin, no? Dumadami yung cards na, hindi, ito kasi isa lang eh. So, what is the probability na 6 of clubs lang yung makukuha mo na isang baraha lang yung makukuha mo? So, mababa yung kanyang probability. Pero kung madami ka ng, sinasabi na condition, so for example, ano yung possibility na 3 yung makukuha mo tapos diamond pa siya? So, ibig sabihin, dumadami na yung cards na, pwede na, lumalaki na yung ating conditions, no? Mas lumalawak na. So, therefore, tumataas na yung kanyang probability. Okay, so, what is the chance naman of getting a 3 or a 6? So, 3 or a 6. So, syempre, ilan ba yung ating possible outcome na 3 yung makukuha natin? So, di ba, meron nga tayong 4 na baraha, klase ng baraha, di ba? Meron tayong hearts, meron tayong hearts, meron tayong diamond, meron tayong spade, meron tayong club. So, bilangin natin yung ating total number of possible outcome. So, 1, 2, 3, 4. So, therefore, meron tayong 4. Okay? Tapos, yun pa lang yun sa ating 3. So, paano naman? Or a 6. So, ibig sabihin, pwede rin na 6 yung
makuha mo. So, i-plus lang natin yan. So, sa 6, meron din tayo 6 of hearts, 6 of diamonds, 6 of spades, tsaka 6 of clubs. So, therefore, meron din ulit na possible outcome, 4 din para sa 6. So, 4 plus 4 all over yung ating total of number ng sample space. So, therefore, it is 52. So, 8 over 52 is equal to 2 of 13. So, 0.15. 4. Ayun, hindi pa ako masya. Pero 154 yan. So, medyo nakukuha na ba yung ating probability? So, kung hindi pa po natin nakukuha, siguro, punta lang po tayo dun sa ating book na ni-refer ko sa inyo, no? Yung ating elementary statistics by Bluman. So, nandun lang po yun sa ating Google Drive. Okay, so this is about the classical method. So, yun lang naman, again, yung probability, yung total number na pwedeng lumabas na sagot over dun sa total number of buong ating sample space. Okay? So, yun po yung ating classical method. So, sa empirical method naman, ganun pa rin. Total number of possible outcome over total number of sample space. So, dito sa empirical method, ayun, usually parang naka-tabulated na siya, no? So, anyway, yung basahin natin yung ating problem. So, suppose, for example, that a researcher for the American Automobile Association or AAA asked 50 people who plan to travel over the Thanksgiving holiday and how they will get to their destination. So the results can be categorized in a frequency distribution as shown in this figure. So, ito yung kanyang pagtatali. So, nagtanong sila ng 50 people. So, syempre, yun yung total ng ating sample space kasi ito yung ating population eh. So, meron daw silang tinanong na 50 people. So, ito yung kanilang way or method para umuwi sa kanilang bahay sa darating na Thanksgiving holiday. So, meron daw magdadrive, merong mag-fly, or merong mag-train, or bus. Okay. So, okay. Ano ba yung tinatanong dito? So, for example, what is the probability na magdra-drive yung mga tao out of 50 people? So, ganun lang din. So, probability is equal to number of possible outcomes. So, ilan ba yung possible outcome na magdadrive yung tao? So, drive is equal to 41. So, total number of possible outcome na magdadrive yung tao is 51. So, total number naman of sample space natin. So, syempre, it is 50 people. O kung gusto mo, i-add mo sila total number, 50 people. So, yung probability na magdadrive ng tao is 41 out of 50, or it is also equal to 41. 0.82. So, mataas yung percent no, na magdadrive yung tao. So, yun po yung ating empirical method. Usually lang na tabulated na siya. So, again, yun pa rin. Probability is equal to total number of possible outcome over total number of sample space. So, ganun pa rin. No? So, for example, ito, meron daw tayong mga sample, 50 people ulit. So, 21 daw may type O, 22 may type A, 5 may type B, tapos dalawa lang yung may type AB. So, set up the frequency distribution and the following probability. So, yung frequency distribution table, ito lang siya, okay? Ito lang yung ating frequency distribution. Okay, so ngayon, hanapin na natin yung mga following probabilities. So, what is the probability na yung yung person daw ay may type O? So, probability is equal to total number of outcomes over total number of sample space. So, yung total number of outcome na may type O yung isang tao, it is 21. Okay, so yung total number of ating sample space, it is 50. So, yung may type O daw, yung may tao, based on this data, so it is equal to 21 over 50. So, 21 divided by 51. 50 lang. Okay, 50. Whoop. 50 is equal to, okay, 0.42. So, medyo naiintindihan na ba? Okay. So, sana medyo naiintindihan na, no? So, anyway, try nyo nga. Okay. So, P of A. So, again, yung probability daw ay total number of outcome over total number of sample space natin. So, try nyo to, yung P of A, ano ba yung may A? So, 22.
So, ano yung total number of sample space natin? 50. Okay, ako na rin yung sumagot, di ba? Pero ayun, dapat ang makuha nyo na sagot. P or A, type A or B pala, no? So, syempre, pag-a-add nyo lang yung may A, tsaka yung may B. Hindi A, B, A or B daw. So, may A, tsaka yung B. So, anyway, sige, ako na lang din sasagot. Nahiya naman ako ng konti sa inyo. Joke. Pero anyway, ayun. I think you're getting a hang of it na kung ano yung ating probability, no? So, ayun. Nasolve nyo na ba? Pakopya naman, oh. Joke. So, anyway, P of A is equal to total number of or B. Paano ba ito ilalagay? Or B. Liit, no? Okay, anyway, yung A natin, yung total outcome na A, 22. So, yung total outcome na B, 5. So, 22 plus 5 over yung ating total number of sample space. So, 22 plus 5 divided by 50. So, yan. 0.54. Okay, so paano naman yung C? Yung person daw has neither type A nor type O. So, hindi siya type A tsaka type O. So, kung hindi siya type A at hindi siya type O, therefore, it is type B or type AB. So, yun lang yun. Type B or AB. So, yung total number of outcome natin na B yung lalabas, it is 5. So, total number of outcome na AB yung lalabas, so it is 2. Yung total number of ating sample space, it is 50. Okay, so it is equal to 7 over 50. Ayan. 0.14. So, yun po yung ating empirical method na usually nakabase sa ating frequency distribution table. Okay, so yun po yung ating empirical method. So, next naman yung ating subjective method. So, wala tayong example sa subjective method. However, pinapakita lang na yung ating subjective probability. It is based on educated guess, yung mga estimate, mga, opinions, inexact information. So, ayun, parang mga research siya, no? So, yan, sports writer may say 70% chance of probability. So, yun nga, based siya sa guess or mga estimate. So, yun po yung ating subjective method na sa pag-compute ng probability. Okay. So, ngayon na alam na mas naiintindihan na natin yung probability, meron naman tayong mga properties of probability. So, sa number 1, ang dami-dami yung sinasabi, pero yung gusto lang niyang sabihin ay ito. So, ibig sabihin nito na yung probability daw na mako-compute natin, dapat hindi siya bababa ng 0, tsaka hindi siya tataas ng 1. So, that's why yung mga nako-compute natin kanina, mga 0.14, mga 0.079, di ba mga ganyan? Hindi siya bumababa ng 0, pero hindi rin siya tumataas ng 1. Okay, so yun lang po yung ating properties of probability. So, next property of probability natin, if an event daw is impossible, so the probability of the event is 0. So, kapag tinanong mo si Crash, at it is impossible na sumagot siya ng yes, so therefore, meron kang probability na equal to 0. Wala kayong chance. Okay, so yun lang yun. Pero joke lang yun, sana may chance kayo. Ay, okay, pero anyway, so yun yung kapag impossible, probability is equal to 0. So, paano naman kapag sure na sure ka, no? So, sabi, if an event is a certainty, the probability of event is 1. So, kapag sure na sure ka, nasasagot sa'yo ng yes, si Crash, so therefore, yung probability mo ay is equal to 1. Okay? Because 1 is 100%. 100% na mag-yes sa'yo. Sana nga, no? Sana all. Okay. So, yun po yung ating properties of probability. So, yung una, ito nga, bawal siyang bumaba ng 0, bawal yung negative. So, and bawal din siyang lumagpas ng 1. So, kapag imposible daw, yung pangalawa naman, kapag imposible yung ating event, so, therefore, yung probability mo ay 0. Pero kapag yung event naman ay sure ka, so, ang probability natin ay 1. Or, yun nga, 100%. Okay? Okay, so yun lang yung ating properties of probability. So ngayon, punta na tayo sa
additive loss of probability. So, ano naman itong additive loss of probability na to? So, ibig sabihin daw, when two events A and B are mutually exclusive, so kapag exclusive, hindi sila dependent, okay? So, kapag ka daw exclusive sila, wow, mutual na, tas exclusive pa, no? Sana all. Pero anyway, when two events A and B are mutually exclusive, the probability that A or B will occur is, ayun, no? Pag-a-add mo lang daw sila. Okay, so pag sinabi kasing mutually exclusive, kung i-drawing natin yan sa ating Venn diagram, okay, so ito si A, tapos ito si B. So, mutually exclusive sila, pero wala silang something in common. Ay, pwede pala mangyari yun, no? Dito sa ating statistics. So, again, mutually exclusive sila, pero wala silang something in common. So, kapag ganyan yung mangyayari, pag-a-add lang natin yung ating probability. So, paano naman? Actually, medyo ginagawa na natin to kanina, no? Yung additive loss of probability. Kung kapag nakakita na kayo ng example, mas mapapansin niyo siya. So, for example, dun sa blood, di ba, nag-plus tayo na meron daw type A or blood B. So, yung or, yun yung ating keyword na mag-a-add tayo. So, yun yung additive loss of probability. So, kanina nagagawa na pala natin siya. So, ngayon, nilagyan lang natin ng pangalan na, may label lang, di ba? Always check the label. So, nilagyan lang natin ng pangalan na nag-a-add ka na pala ng probability. So, di ba? Galing mo. Nakaya mo agad yun. So, let's look into furthermore examples. So, ito. Si City daw. Si City, parang yung singer. Joke lang. Anyway, a City has 9 coffee shops. So, meron 3 Starbucks, may 2 Caribou Coffees, and may 4 Crazy Mocho Coffees. So, if a person selects one shop at random to buy a cup of coffee, so find out the probability that is either A, Starbucks, or Crazy Mocho Coffees. So, ayun na yung ating keyword, no? Or yung ginamit niya. So, therefore, ang gagawin natin ay mag-add lang po tayo. Okay, so to find the probability na yun ay Starbucks or coffee, or ano ba? Crazy Mocho Coffee. Sige, yeah. Hindi. Yung isa, kay CM na lang. So, CMC, Crazy Mocho Coffees. Okay. So, syempre, ihanapin lang natin yung probability of total number of outcomes tsaka total number of over total number of, sample space. So, syempre, kapag ganyan, mutually exclusive sila, so wala namang something in common, di ba, magkahiwalay kasi na, magkahiwalay naman na tindahan si Starbucks, tsaka si Crazy Mocho Coffee. So, sila ay very different na tindahan, okay? So, yun, sila ay mutually exclusive. So, kapag ganyan, hahanapin mo lang na yung P of S, tapos idadagdag lang natin kay Crazy Mocho Coffee. Okay, so ano ba yung probability na mag-Starbucks tayo? So, yung probability na mag-Starbucks tayo is equal to total number of possible outcome over total of yung lahat ng ating sample space. So, yung total number na pwede tayong mag-Starbucks ay syempre 3. So, yun lang, 3 lang naman yung sinabi na may coffee shop na Starbucks. Okay, so 3. Ano naman yung total ng ating sample space? So, meron daw tayong 9 coffee shops. So, meaning 3 plus 2 plus 4, yun ay 9. So, yun yung ating total number of sample space. So, yun yung ating probability pa lang for Starbucks. So, syempre, kailangan natin i-add yung ating probability kay CMC dahil kapag 2 events daw ay mutually exclusive, kung gusto mo sa Starbucks or sa Crazy Mocho Coffee, kung gusto mo sa Starbucks or sa Crazy Mocho Coffee, pag-a-add lang natin si Starbucks tsaka si Crazy Mocho Coffee. So, yun lang yun. Probability ni Starbucks plus probability ni CMC. Okay, so ang probability na mag-CMC tayo ay, ayun, yung total number of outcome natin. So, meron tayong 4 out of 9. So, pag-a-add lang natin. So, therefore, si PS or CMC, yung probability na mag-Starbucks ka or mag-Crazy Mocho Coffee ka ay compute 7 over 9. Okay. 7 over 9 or ano ba yun? Ayun, ang taas. Kasi syempre, marami kang pwedeng choice. Okay? May 7, 7, 8 tayo na.
Okay, probability. So, yun po yung ating additive loss kapag ka mutually exclusive. So, another, ano ba to? Example. So, yun, kapag mutually exclusive, i-add lang natin si probability A tsaka si probability B. So, madali lang, di ba? Okay, kaya naman, di ba? Total number of possible outcomes over total number of sample space. So, ayan. So, yung corporate research daw, di ba ito, tabulated. So, ibig sabihin dun sa empirical probability natin, no? So, nagagawa na pala natin mag-additive law kanina, no? Nagagawa na natin tong addition rule number 1 natin. So, yun lang. Again, probability is equal to total number of outcomes over total number of sample space. So, yung tanong natin dito, ayan, if a research daw is selected at random, so find the probability that the employee is employed by US Steel or Alcoa. So, US Steel, okay, or Alcoa, okay, is equal to, syempre, P US of Steel plus P Alcoa, okay? So, yun lang yun. So, ano ba yung probability na so, ano yung probability na PUS Steel ka? So, syempre, it is 110 yung ating outcome. So, paano naman natin makukuha yung total number of sample space? So, katulad lang din kanina, ipag-add lang natin lahat ng mga possible outcomes. So, yun yung ating sample space. So, 110 plus 750 plus 250. Ito po yun, 110, 750, 250 is equal to 1110. Yan. So, ibig sabihin, sa PUS of steel natin, ang total number possible outcome natin ay 110 at ang ating total number of sample space ay 1110. So, yun yung sa PUS. So, i-plus natin yung ating probability ng P of Alcoa. So, ilan naman sa Alcoa? So, again, probability is total number of outcomes over total number of sample space. So, ano ba yung outcome natin kapag Alcoa? So, ayun, 750. So, ano naman yung ating total number of sample space? So, syempre, kapag pinag-add mo yan, yun yung ating total of sample space. So, yan na yung ating PUS Steel or Alcoa. Okay. Alcoa is equal to, so, i-add mo lang sila. 110 over 1110 plus 750, 1110. Okay, is equal to 86 over 11. Puro 1, ang dami. So, yan yung ating probability. So, nakukuha naman, sana nakukuha, no? Yun, ang probability lang ulit ay total number of outcome over total number of sample space. So, yan po yung ating additive loss of probability. Okay? So, ayan. Siguro, another example na lang, pagka kasi mga worded problems. No? So, a day of the week daw is selected at random. So, find the probability that it is weekend. So, ano ba yung meron sa ating weekend? So, syempre, meron tayong Sunday, meron tayong Saturday, di ba? Yun lang naman yung ating weekend eh. May iba pa bang weekend? So, wala na, no? So, find out the probability na kung pipili tayo ng week, it is Sunday or Saturday. So, ayun. P, Sun, or Sat. So, ano ba yung, okay, so, kailangan natin hanapin lang yung probability ni Sunday, tapos i-add natin kay probability ng Saturday. So, bakit po ulit ina-add? Because, when two events, A and B, are mutually exclusive, so the probability that Sunday, yung A or B natin na Saturday will occur is, ayun, no, P, A, or B, pag-a-add lang yung gagawin natin. That's why, ina-add po natin. So, ano ba yung probability na it is a Sunday? So, syempre, sa isang linggo natin, meron lang namang isang Sunday. At sa isang linggo natin, yung total number of sample space natin, syempre, merong 7 days sa isang buong linggo. So, ganun din kay PSAT, no? Kasi meron lang naman tayong isang Sabado sa isang buong linggo. So, yun na po yung ating PSAN or SAT. So, di ba madali lang naman? Kung meron pa po, kung nalilito pa po kayo, kindly reach out to me kung saan tayo nahihirapan. Okay? So, 2 out of 7. Siguro, sa quiz, mas maganda na, ano na lang, no, na fraction na lang kesa sa
Tagdito kaysa sa, tawag doon? Decimal, ayun. Nakalimutan ko yung mga pangalan eh. Pero ayan, yun na yung ating mga probability. Okay, so that is for mutually exclusive, no? So, paano naman kapag hindi sila mutually exclusive? So, ibig sabihin, may ima-minus ka lang. So, bakit kaya ima-minus, no? So, kung kanina sa mutually exclusive, kung dito sa mutually exclusive, di ba sabi ko yung Venn diagram ng mutually exclusive? Ito, A or B. So, ipag-a-add mo lang sila. So, kapag sila ay hindi mutually exclusive, so, ibig sabihin, meron na silang something in common. Okay? Ay, may namamagitan na sa kanila na ibang sitwasyon. Okay, pero anyway, kapag not mutually exclusive, ang kanilang condition, so therefore, it is, ganyan na siya, may something in common na sila. At yung something in common na yun po yung ating sinusubtract, no? So, kaya natin siya sinusubtract kasi nasa A na siya. So, paano ba? Kaya natin siya sinusubtract kasi nandun na yung set niya sa A, tapos nandun pa yung set niya sa B. So, that's why kailangan nating isubtract yung A and B kasi mauulit lang siya. Okay, so ano bang ibig kong sabihin dito? So, for example, yung sample set natin, no? Sample set. Yung sample set natin, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, yun yung, meron akong 6 na numbers, okay? Dun sa aking A, dito sa, tingnan natin, kay A, ayan. So, kay A, meron akong outcome na pwedeng lumabas ay 1, 2, 3, 4. So, yan yung kay outcome A. So, kay outcome B naman, okay, dito siya. Pwede kong sabihin na meron akong 3, 4. So, yan lang. Kunyari, yan lang si ating 3, 4. So, kung sinabi ko ngayon, okay, lagyan natin ng 5 pa para, ayan. So, makikita nyo na may something in common sila, no? Si 3, tsaka si 4. Ayan, 3, 4, 3, 4, 3, 4. So, yun na, may something in common na yun, silang dalawa. So, for example, sinabi ko na, find yung probability na siya ay A or B. Okay? A or B. So, okay. Ayusin na nga natin yung sign. So, sabihin natin na A, yan, yung B. So, ano ba yung probability na si A ay lalabas dito sa ating sample set? So, probability of A, sige. Okay, ulit. So, ano ba yung probability na si A ay lalabas dito sa ating sample set? So, again, probability is equal to total number of outcomes over total number of sample space. So, yung total number of outcomes natin kay A, meron tayong 1. Bibilangin lang natin. So, 1, 2, 3, tsaka si 4. So, ayan, meron tayong 4. So, yung over total number of sample space natin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, meron tayong 6 na sample space. So, hahanapin ko naman yung event na si B ay lalabas dito sa ating sample set. So, again, probability is total number of outcomes. So, 1, 2, 3. So, 3 po yung total number of outcomes natin kay event B. At yung ating sample space ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 6 po siya. So, kung ipag-a-add lang natin itong part na ito, makikita natin na siya ay 7 over 6. So, more than 1 na po siya, no? More than 1. So, ibig sabihin, mali yung ating calculation, no? Mali siya. Mali. Paano ko ba lalagyan ng mali? Ayan. Mali yung ating calculation. So, bakit nagkamali yung ating calculation? Kasi meron na nga pong 3, 4 dito. Tapos meron na nga 3, 4 dito. So, ibig sabihin, yung 3, 4 dito kay A ay naulit kay 3, 4 dito sa B. So, that is why kailangan po nating isubtract yung nandito na part. At yun po yung ating P, A, and B. So, paano naman natin isusubtract si P, A, and B?
So, syempre, to do that, ano ba yung common lang nila, no? So, yung probability na, syempre, yung probability ulit, no, kanilang, something in common. So, ano ba yung probability ulit? So, probability is total number of outcomes over total number of sample space. So, ano ba yung total number of na parehas dito sa ating A tsaka sa B? So, meron tayong 3 tsaka 4. So, bilangin natin. So, 1, 2. So, 2 lang naman nun, di ba? Kasi meron 3, 4 dito, meron 3, 4 dito. So, dalawa yung number lang na parehas sila over total number of possible outcome. So, 6 pa rin yun, syempre. So, ayan, pwede na nating sabihin na tama na yung ating calculation. Okay? Kasi less than 1 na ba? Kaya tama yung calculation. Pero, ayun nga, kasi nga, kung 4 over 6 lang plus 3 over 6 lang yung ating gagawin, magiging 7 over 6 yung ating probability. At mali po yun dahil more than 1. So, naging more than 1 siya kasi meron na nga pong 3 of 4 dito. So, naulit si 3, 4 sa set A at naulit si 3, 4 sa set B. So, para matanggal natin yung pagkakaulit ni 3, 4 sa set A at 3, 4 ni set B, so therefore, ima-minus natin yung kanilang probability na something in common. So, yun po ulit yung ating explanation for not mutually exclusive. So, ayan. Ano ba to? 4 plus 3, 7, 2, 5 over 6. So, ito po yung probability for not mutually exclusive. So, yung for may something in common. So, sana medyo naintindihan. Kung hindi, pwede nyo akong kausapin or pwedeng ulit-ulitin itong ating video. Okay? Okay po. So, yun yung ating rules for not mutually exclusive. So, yun nga, sinusubtract lang natin kasi meron na kay A, meron na kay B. So, exclusive sila. May something in common. E di mauulit lang. Kaya isusubtract natin yung kanilang pagkakaparehas. So, yun po. So, anyway, gamitin natin sa problem para mas lalo po nating maintindihan. So, ayan. In a hospital unit, meron daw 8 nurses, 5 physicians, 7, okay? Plus meron din 7 nurses, 3 physicians na female. So, dito ay male. So, dito ay female, okay? Tama naman yata, no? Yan. So, sa 8 out of, okay. Sorry. 8 daw na, okay, merong 8 nurses, tapos merong 5 physicians. Doon sa 7 na 8 nurses, female daw. Tapos yung 3 sa 5 physician ay female. So, hanapin natin yung probability na subject is a nurse or a male. So, para magawa natin yan, gawa muna tayo ng frequency distribution table para mas madali nating maintindihan. Okay, so, what is the probability na siya ay nurse or male? Okay? Nurse or male. So, syempre, probability is equal to, yun nga, P nurse plus P male. Okay, ang corny. Female nurse. Female lang. Tapos, since may makikita natin na meron tayong female na male nurse, so therefore, yung kanilang yung kanilang, ano ba? So, kailangan nating isubtract yung nurse na male kasi mauulit po siya. So, minus P male nurse. Okay? Okay. So, ayan. What is the probability na nurse yung ating na nurse siya ay nurse. So, yung probability na siya ay nurse, so, okay? So, it is 8. Yung syempre, probability again is total number of sample space, total number of outcomes over total number of sample space. So, yung total natin ay 8 over 13. Tapos, plus male. So, yung probability na siya ay male. Ito po, 3 over 13. Tapos, isusubtract natin na siya ay yung male na nurse kasi nga naulit po doon sa ating, okay, doon sa ating, meron silang something in common, no? May mutually exclusive sila. So, yun po ay 1 over 13. So, yung probability po na siya ay nurse
or male is equal to 10 over 13. So, yun po yung ating additive laws of probability. So, try pa nating gamitin sa ibang example. So, ayan. So, kung maalala, kung actually this one is in your student activity worksheet. So, ayan po, i-explain natin kung bakit siya minus. Okay. So, at ang passing daw, okay, si Paula. So, yung mathematics ay 2/3 mathematics. So, yung probability na papasa siya ng English ay 4/9. So, yung ito po, if the probability of passing both course, ito yun, yung 1/4. So, what is the probability that Paula will pass at least one of these courses? So, para mahanap natin, yan. So, probability of M or E, napapasa siya ng math or English is equal to pagpasa ng math plus pagpasa ng English minus yung kanilang something in common. Yung not mutually exclusive na, okay, na part doon sa ating Venn diagram. Okay? So, P na papasa siya. Both na lang course. B. Okay, so, pass ng math. So, nakalagay na, di ba? 2/3. So, ika-copy-paste na lang natin. So, pass ng English. So, nakalagay na. Ngayon, 4/9. So, minus. Yun nga, yung kanilang something in common. So, minus 1/4. So, yung probability po ng M or EC, na napapasa po siya at least one of these course is 31/36. So, yun po yung ating additive laws of probability. So, yan. So, rule for complete. So, another rules dito sa ating probability. Rule for complementary. Anyway, kung hindi po natin maintindihan itong additive laws of probability, marami naman po example doon sa ating book, no? Sa ating reference book na Elementary Statistics by Bluman. So, marami po kayong makikita doon, tapos marami din may mga explanation doon, kaya matututo naman po kayo. Pero kung walang explanation, madali naman mag-search sa YouTube. So, di lang natin ma-accommodate lahat ng example. Syempre, trinatry ko kasing less than 1 hour lang itong ating presentation para naman hindi kayo tamarin na kapag manonood kayo. Ay, 1 hour na naman yung aking papanoorin, ang tagal naman. So, anyway, daldal ko pa rin. So, lagi siya umalagpas ng 1 hour. So, sorry. Yun lang yung gusto kong sabihin. Kapag, kung gusto niyo po ng more sample problems, lagi naman nandyan yung ating reference book. Okay po? So, yun. So, another rule for probability is rule for complementary. So, ano ba tong rule for complementary event? So, sinasabi lang na kung hindi naman yung PE, yung event na yon, yung hinahanap mo, so, therefore, ima-minus mo lang siya dun sa 1. Di pa masyado maintindihan, pero ano bang ibig sabihin nito? So, for example, mas madali siyang makita sa example If the probability daw na person live in an industrialized country of the world is 1/5, 1/5, 1/5. So, find the probability that a person does not live in an industrialized country. So, yun na yun. So, kung hindi siya, yung P na event na hindi siya nakatira doon is 1 minus 1/5. Siyempre, kung nakatira siya, 1/5. So, kung hindi siya nakatira, subtract mo lang yung 1/5 dun sa 1. So, yun na yun, di ba? So, P ng event na hindi siya nakatira is 4/5. So, di ba madali lang? Yun lang yung complementary. So, yung nakatira daw, 1/5. Siyempre, kung hinahanap mo ay hindi nakatira, so, isusubtract mo lang dun sa ating 100% or yung 1. So, that's why, yun yung naging 1 minus yung kanyang probability na nakatira. So, therefore, siya ay hindi nakatira. So, yun na po yung ating rule for complementary. Okay, so yung multiplication rule naman, sabi, when two events are independent, the probability of both occurring ay P, A, and B. So, P, i-multiply mo lang sila. So, yung A, i-multiply mo lang kay B. So, kung sa ating addition rule, makikita natin na ang kanilang, or, kung ang kanilang keyword ay or, so, sa atin namang multiplication rule, ang kanilang keyword ay and. Okay, so, when two events are independent, ipag-multiply mo lang sila. So, for example, ano ba ibig sabihin ng independent? So, ibig sabihin, kung ano ba yung nangyari sa una, wala pong pakialam si pangalawa. So, for example, meron daw coin, flipped siya, and a die is rolled. So, kung ang coin
Okay. Find the probability of getting a head on the coin and a, 4 on the die. Okay, so yung probability na meron tayong 4 sa coin and, head pala, sorry, 4 sa coin. Ano ba yan? Meron tayong head sa coin or meron tayong 4 sa dice is, so syempre yung probability ng, and nga pala, ano ba yung or ako ng or. And 4 sa die. Okay. So, syempre, i-multiply lang natin yung probability na makakuha tayo ng head times, multiply natin ang probability na makakuha tayo ng 4 sa die. Okay? So, yung probability ng head, again, probability is equal to total number of outcome over total number of sample space. So, ang gusto natin na probability ay head. So, therefore, kapag nag-flip ako ng die, so, head or tail lang naman siya. So, yung head yung gusto ko. So, 1 lang po siya. So, pag nag-flip ako ng die, yung total number of space, syempre pwede siyang tail, pwede siyang head. So, therefore, meron tayong dalawa. Okay? So, i-multiply natin siya kay probability na makakuha tayo ng 4 sa die. So, probability is equal to total number of outcome over total number of sample space. So, sa die natin, isa lang naman yung 4. Wala ka naman makikitang 1, 2, 3, 4, 4, 6 sa ating die. So, it is 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, kapag yung probability na makakuha po tayo ng 4 kapag nag-roll tayo ng isang die ay 1. Okay, yun yung may chance siya na isang beses lumabas out of 6 na possibility. So, ayan, pag multiply lang natin, therefore, it is 1. Yung probability na H and, 4 na die yung lalabas ay, okay, 1 over 12. So, bakit siya pala ay independent? Kasi kapag nag-flip ako ng coin, wala namang connect po doon kung magro-roll ako ng die, okay? Or ng dice, okay? So, kapag another example sa ating independent, so meron daw tayong card is drawn from a deck and replaced, then a second card is drawn. So, find the probability of getting a queen and then an ace. So, meron tayong keyword ulit na and. So, probability of getting a queen and ace. So, syempre, pag multiply lang natin si queen tsaka si ace. Okay. So, probability na makukuha natin si queen, syempre, sa isang deck, meron tayong 4 na queen. Sa isang deck, meron tayong 52 na card. So, multiply lang natin. So, syempre, binalik naman yung ating kinuha. So, therefore, yung ating sample space ay 52 pa rin siya. So, kung hindi binalik yung ating kinuha, so, magiging 51 lang siya. However, binalik, ito nakita natin, replace. So, binalik yung ating kinuha. So, therefore, 52 pa rin siya. So, yung probability na makukuha tayo ng ace, so, syempre, ilan ba merong ace sa isang deck? So, meron pa rin 4 kasi meron tayong diamond. Pwede siyang diamond. Pwede siyang spades. Pwede siyang hearts. Pwede siyang club. 1, 2, 3, 4. Kaya po, siya ay naging 4. So, ganun din sa queen, no? So, meron tayong queen of diamonds, queen of spades, queen of hearts, siya queen of clubs. So, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kaya po, 4 yung ating queen. So, yan po, probability na Q and A po tayo. Q and A. Next, Miss Q and A. So, anyway, pag multiply lang po natin siya. So, 4 over 52 squared. Hindi, wait lang. Yan. 1 over 69. Okay, tama, squared. So, 1 over 1, 6, 9. So, yun lang po yung ating multiplication rule kapag independent yung ating events, no? So, paano naman kapag dependent yung ating event? So, paano ba yan? So, ibig sabihin, yung nangyayari sa, yung ginagawa natin, nagiging dependent na. Paano ko ba i-explain yun? So, kung kanina, dito sa ating queen, tsaka ace, di ba binalik yung ating card? So, ngayon, dito, hindi na binabalik yung card, ayun, not replaced na siya. So, find out the probability of this event. So, ganun pa rin naman, no? Minumultiply pa rin siya. However, ano yung pagkakaiba? Naging dependent lang siya sa situation. So, para maintindihan natin, ipakita natin sa example. So, yung probability daw na makakuha tayo ng 3 jack nang hindi nire-replace. So, para makuha natin yan, syempre, yun, imumultiply lang natin. So, meron tayong unang chance
At para makakuha tayo ng jack sa isang buong deck, syempre meron tayong 4 na jack. Sa isang buong deck, meron tayong 52. So, kung hindi binalik yung ating baraha, so therefore, yung 52 natin ay magiging 51 na. So, ayun no, yun pala yung ibig sabihin kung bakit dependent. Kasi nagbabago na yung kanyang situation. So, dependent na siya sa dito sa unang nangyari. Okay, so, syempre kung nabawasan na yung ating baraha, so may chance din na kung yung una nating nakuha ay jack. So, therefore, kung una nating nakuha ay jack, kung may 4 tayo na jack sa simula, so, therefore, 3 na lang yung chance na jack yung makukuha ulit natin. So, yung sa susunod, syempre, ilan na yung na-draw natin na baraha. So, nakadraw na tayo ng isang baraha, nakadraw na tayo ng pangalawang baraha. So, therefore, mababawasan ulit yung ating baraha. At kung nakakuha tayo ng unang jack, nakakuha tayo ng pangalawang jack, therefore, yung chance na matitira yung jack na natitira dun sa ating deck ay 2 na lang. So, yan po yung probability na, ayun, dependent sila. So, P3J na 3 jack yung makukuha mo, pag multiply mo lang sila is equal to 1 over 5, 5, 2, 5. Okay, so paano naman daw yung probability na meron tayong ace, meron tayong king, tsaka queen in order. So, kung sa unang baraha, syempre yung ace, meron tayong 4 na ace over 52. So, yung sa susunod, syempre 51 na lang yung ating baraha kasi nga hindi naman binabalik. Okay, so ayan, kung ace naman yung nakuha natin, so sa king, hindi naman siya affected, no? Kasi 4 pa rin yung matitira na king. However, dun sa pangatlong draw ng ating baraha, so nabawasan na naman siya. So, therefore, 50 na lang po siya. However, yung queen natin, 4 pa rin naman kasi di naman ace yung kailangan nating kunin eh. So, anyway, i-multiply lang natin sila lahat. So, therefore, yung probability napakaliit. 8 of 16, 5, 7, 5. Okay. So, ganun din, no, kung sa club, tsaka spade, tsaka heart in order, ganito pa rin yung gagawin natin. Kaya lang, 13 naman ito. Kasi 13 na yung club natin. So, meron tayong lahat na 13 na bara sa spade. Yun yung ace, diamond, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos meron pa tayong 8, 9, 10. Syempre, meron pa tayong jack, queen, tsaka king. Kaya po, 13 sa club, 13 sa spade, tsaka 13 sa heart. So, yun po, no? So, yun yung ating multiplication rule kapag dependence natin ay kapag ang ating 2 events ay dependent. So, anyway, I want you to try dito sa ating part C. Dapat yung makukuha nyo na probability is 169 over 10 to 100. So, yan dapat yung makuha nyo sagot. So, anyway, yun po yung ating ginawa, yung mga napag-aralan natin. So, here's the reference that I have used, yung Elementary Statistics by Bluman, 8th edition. And I hope nag-enjoy kayo sa ating lesson and thank you so much for listening.